tayo sa Tanigue. Lagi tayo nagpapasalamat sa mga solid viewers natin dyan, subscriber. Lalo na yung ulit-ulit kong sinasabi, yung mga hindi nag-skip ng ads para makasweldo ng si John Magbanwa TV. Ikaw pinsay para makasweldo na. Para naman yan, maraming salamat. Supply mo natin ng ating bakin para gwapo. Naglagay pala tayo ng stainless mga kapisay. Lagyan natin ng stainless at maraming rumpi na maliliit. Maraming rumpi na maliliit, lalagot ang ating bakin, sayang. Sayang yung ating mga pangmalakasan na mga pamain. Stainless ay high lang. Ang isda yan. Ano ko sa inyo?
stainless pala na gamit natin mga kabisay. Ngayon o, number 3. Number 3 na ano, stainless. Isang clip. Buong isang clip ng ating stainless. Kulang tatlong di pa yata ito. Tatlong di pa. Tayo tayo mga kabisay, Tanigue. Oh, kung Tanigue nga. Nagtawi sa Tanigue natin.